Narito ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Pogo establishment ipinasara. Higit 40 Chinese nationals na rescue sa umano'y human trafficking. Mga mag-aaral sa Central Luzon nanawagan na huwag kalimutan ang mga pang-aabuso noong martial law. Pamahalang bayan ng Aliaga umalma sa pagdaan ng di umano'y overloaded truck sa kanilang lugar. 23 anyos na binata arestado dahil sa sextortion. Laos Group of Companies pinasalamatan ang kanilang bank partners. World-class customer service, asahan na magpapatuloy. Narito ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Pogo establishment ipinasara. Higit 40 Chinese nationals na rescue sa umano'y human trafficking. Mga mag-aaral sa Central Luzon nanawagan na huwag kalimutan ang mga pang-aabuso noong martial law. Pamahalang bayan ng Aliaga umalma sa pagdaan ng di umano'y overloaded truck sa kanilang lugar. 23 anyos na binata arestado dahil sa sextortion. Laos Group of Companies pinasalamatan ang kanilang bank partners. World-class customer service, asahan na magpapatuloy. Magandang araw Karhiyon, ako si Jody Dizon Mercado. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon.
Ipinasara ng DLG ang isang Philippine Offshore Gaming Operation o POGO establishment sa Angeles City nitong September 17 dahil umano sa pagiging illegal nito. Higit 40 Chinese nationals din ang na-rescue ng mga otoridad mula umano sa human trafficking. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Since your visa is you are working visa, 如果你们有酒气的话， you cannot work here because this is illegal. 哪怕你们有酒气，也不能在这里上班。 So I will call on the immigration 他会叫移民局， to just make sure that you will be processed 所以他们会叫移民局过来看看， and 没有。 and you will be guided. Ito ang tiniyak ni Interior Secretary Ben-Hur Abalos sa isang grupo ng Chinese nationals na nagtatrabaho sa isang Philippine Offshore Gaming Operations o POGO establishment dito sa Angeles City. Sabado, September 17 nang ipag-utos ng mga otoridad ang pagpapasara sa naturang establishmento na matagal na umanong illegal na nag-ooperate. Paliwanag ng kalihim, natuklasan na lamang nila ang illegal na operasyon ng POGO establishment nang respondehan ng PNP Anti-Kidnapping Group ang isang kidnap for ransom incident. Well, wala silang lisensya. Unang-una. Wala silang lisensya. How could you operate nang wala kay lisensya ng ilang taon? Isipin mo yon. So, doon pa lang illegal na. Pangalawa, dito nangyari at na-rescue nila Gerald Castilla at ng grupo yung kidnap victim at 43 pang iba. Yun lang nga nila 5 lang ang investigasyon. Kaya kami nandirito ngayon. Miyerkules, September 14 nang i-rescue ng mga otoridad ang Chinese national na si Wu Jia at ang 42 kasamahan nito sa Lucky South 99 building sa kahabaan ng Phil-Am Friendship Highway. Batay sa investigasyon, hinihingan umano si Wu Jia ng 1 milyong piso ng kanilang naarestong Human Resources Officer na si Chen Yi Ben, kapalit ng kanyang kalayaan. Ayon kay Police Brigadier General Cesar Pasiwen, ang hepe ng Police Regional Office 3, matagal nang nakaposisyon ang ilang illegal na POGO operator sa bansa. Hindi rin daw madali ang pagtugon sa mga ito dahil karamihan ay nasa loob ng Special Economic Zone. Yung natanong mo tungkol dyan sa economic zone, nasabi rin namin kay Secretary, ang problema nga natin, kapulisan hindi basta papasok dyan. So he coordinated with the new Secretary Dina De Vera na magkaroon ng agreement na pag ganyan, bibigyan kami ng mga listahan. Samantala, tiniyak naman ng pamunuan ng PNP Anti-Kidnapping Group na walang nangyayaring sabuatan sa mga kaso ng kidnap for ransom, lalo't dumarami ang mga kaso nito. Sa bagong liderato ng ating Chief PNP ay ng ating bagong hepe, sinisigurado may walang sabuatan at andyan po ang ating may sabuatan po mo sa kapulisan, andyan yung ating tinatawag na IMEG, yung Integrity Monitoring Group. Ang trabaho, ang IMEG po, yan po yung pulis ng mga pulis. Batay sa datos ng PNP, umaabot na sa 27 ang kaso ng kidnapping sa bansa simula January 15, 2022 hanggang sa kasalukuyan. Sa bilang na ito, 15 ang konektado sa POGO operations habang 11 naman ang maituturing na casino-related. Hindi bale, numbers lang yan. Importante sagipin natin. Huwag na tayo mag-ano kung mataas o mababa. Yung numbers namin, iba sa pinapakita. No? In fact, nagkaroon sinabi raw, marami daw hindi nagsusubok. Kaya sabi namin magsumbong. Ngayon lang, galing ako sa Chinese Embassy. Kamitin ko yung charge the affairs, si Chow, si Chen naman, yung police. Magtutulungan kami. Paulo G. Santos, CLTV News. Nahaharap ngayon sa deportation process ang 41 Chinese national na naaresto sa isang illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO establishment sa Angeles City, Sabado, September 17. Itong inihayag ni Dana Crizia Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration o BI sa Laging Handa briefing nitong nakaraang Martes. Ayon kay Sandoval,
nasa warden facility ng BI sa Taguig ang mga Chinese national habang inaayos ang mga kasong isasampa laban sa kanila. Matatandaan nitong nakarang Sabado nang ipag-utos ng mga otoridad ang pagpapasara sa illegal na Pogo establishment sa barangay Anunas ng naturang syudad. Ayon kay Secretary Benher Abalos ng DILG, kanilang nadiskubre ang iligal na operasyon ng Pogo matapos respondihan ng PNP ang isang kidnap for ransom case na kinasasangkutan ng human resource officer ng mismong establishmento. Yan, kita po during the inspection na marami nila ay undocumented, either overstaying po o kaya po merong work visa na hindi po tugma doon sa kanilang pinagtatrabahuan ngayon. And yung pong pagdating po nila, yung isa po doon sa mga tanong nila, nung dumating po sila dito is they had complete documents saying that they are tourists, turista lamang po sila, yun ang kanilang presentation. But pagdating po nila dito, yung intent nila was different from what they have presented. Arestado ang dalawang Chinese national matapos magpaputok ng baril sa isang restaurant sa Fontana sa Clark Freeport Zone, Pampanga. Napag-alamang hiniram lamang mula sa kanilang security aid ang handgun na pinaputok ng lasing na Chinese national sa hindi pa alam na kadahilanan. Agad umanong tumakas ang dalawang dayuhan at nagtungo sa kanilang tinutuluyan sa Corrigan Villas sa Mabalacat City. Kinilalang naaresto mga suspect na sina Lau Hei at Yin Lang na ngayon nasa kustodiya na ng CIDG Pampanga. Nakarating sa amin is itong Chinese national is nagiinom doon sa restaurant na yon sa loob ng Fontana. Apparently, base doon sa footage, inabot ng Filipino protective agent yung baril sa kanya. And then minutes later, pumutok yung baril. Kinasuhan natin siya ng alarming scandal and slight physical injuries dahil yung chip ng tiles na tinamaan ng bala ng baril tumama dun sa likod ng isang helper dun sa restaurant. Sa pagbabalik ng CLTV News, pamahalang bayan ng Aliaga umalma sa pagdaan ng di umano'y overloaded truck sa kanilang lugar. Pagharang sa mga truck na papasok sa San Miguel, wala raw katotohanan ayon sa Bulacan Truckers Association. Paglalagay ng safety net sa construction site ng Putkot Flyover, hiling ng PORAC LGU sa DPWH. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita nitong nakarang linggo.
At nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, hinarang ng mga tauhan ng Aliaga, Nueva Ecija Municipal Government ang mga dambuhalang truck mula Tarlac na ginagawang alternatibong ruta patungong Bulacan ang kanilang service road. Sa magdamag na pagbabantay ng mga taga-munisipyo ng Aliaga, umabot daw sa higit 500 dump truck na di umano'y overloaded ang nagtangkang makalusot. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Gabi ng Miyerkules, September 21, makikita sa Facebook post ni Vice Mayor Erwin Habaluyas ng Aliaga, Nueva Ecija ang pagharang sa mga truck na dumadaan sa kanilang service route papasok sa Central Luzon Link Expressway. Dahil sa dami ng mga truck, humaba na ang pila sa kalsada habang nagmamaniobra. Ayon kay Habaluyas, iniwasan ng mga truck ang weighing station sa bayan ng Saragosa, kaya ginawa nilang alternatibong ruta ang Aliaga Service Road, papasok naman sa CLX. Nung naglagay ng timbangan sa Saragosa, ang ginagawa naman nila, pare, dito naman dumadaan sa may CLX naman. Pare, would you imagine CLX, gawin mong daanan? Hindi pa naman yun fully operational. Ang naturang operasyon umano ay tugon sa sumbong ng mga residente sa Aliaga na labis na naaabala sa pagdami ng mga dambuhalang truck sa kanilang lugar. Kwento ni Habaluyas, tinangka pa raw suhulan ng mga truck driver ang ilan sa kanilang tauhang nagbabantay. Alam nyo kasi, pinabayaan ka din kasi ng DPWH, ng LTO, yung anti-overloading law. Diba? Hindi ibig sabihin na hindi yan ino-observe, hindi yan effective. Diba? Ibig sabihin, hindi natin tinotolerate, hindi ibig sabihin na effective yan. Pare, 500 truckloads ang dumadaan sa amin dito sa Aliaga. Ino-opera yung mga bata namin kagabi ng 500 pesos papasok. Nung umaga, 1,000 daw sa 1,000. Pare, kung kami kuhanin ko kaya yung 1,000, padaanin ko, di 500,000 per day ako, pare, nakaupo lang ako. Yeah. Tama ba yun, di ba? 500,000 per day, sa isang linggo, 3.5 million, meron ako 3.5 million. Kasi di na masama, pare, no? Pero, we have a town to protect. Git ng BC Alcalde, may legal na basihan ng munisipyo sa ginawang pagharang sa mga truck. Ito ay ang Sangguniang Bayan Resolution 33 Series of 2022 na nakapatungkol sa mahigpit na pagpapatupad ng anti-overloading law. Bukod kasi sa pagkasira ng mga kalsada, mapanganib din daw ang pagdaan ng mga truck sa isang makipot na tulay sa Aliaga na tanging 20 tonelada lamang ang kapasidad. Wala akong problema kung yung dumaan sa national road. Walang problema dun eh. Kaya lang pare, overloaded trucks. Sira ang kalsada namin. Alam mo magkano magpagawa ng motor ngayon? Sira ang mga bearing ng mga sasakyan nila. Di ba may added cost yun sa mga tao? Pandemic pa ngayon, pare. Pwede ba naman magtrabaho ka, nabawasan mo ng karga mo? Sinulatan na rin daw ng pamahalang bayan ng Aliaga ang DPWH Nueva Ecija District 1 upang hingin ang mas mahigpit na implementasyon ng anti-overloading law. Pero ayon daw sa DPWH, wala sa kanilang mandato ang manghuli. Sa impormasyong nakalap ni Vice Mayor Habaluyas, sa Tarlac kumukuha ng quarry materials ang naharang nilang mga dump truck. Ayon naman kay Tarlac Governor Susan Yap, hiningi na nila ang tulong ng DPWH, Land Transportation Office at PNP Highway Patrol Group para sa enforcement ng anti-overloading law. Maging sa kanilang lalawigan daw kasi ay nananatili itong malaking problema. We had a meeting with, or was it Tuesday? Had a meeting with LTO, DPWH, Penro, and all other concerned agencies on how to address the overloading. Yung sinasabi po rin sa Nueva Ecija, that was also our problem kasi months back, saka naman nanggagaling po, no? So, we will be putting weighing scale areas in strategic locations in the province and deputizing them that will start on Monday for this. Paulo G. Santos, CLTV News.
Nilinaw ng pamunuan ng Bulacan Truckers Association na walang katotohanan ang mga kumakalat na balita sa social media na kanilang haharangin ang mga truck na dadaan sa bayan ng San Miguel patungong Northern Luzon. Narito ang exclusive report. Makikita ngayon sa ilang post sa social media ang plano umano ng mga kasapi ng Bulacan Truckers Association. Nahaharangin ang mga truck na daraan sa San Miguel, Bulacan patungong Northern Luzon. Kaya minabuti ng CLTV News na kumpirmahin kung totoo nga ang napababalitang balakin ng mga nasa trucking industry bilang pagpapahayag ng pagtutol sa patakaran ng Department of Public Works and Highways o DPWH na bawasan ang weight limit ng mga truck na may dalang quarry materials. Sa eksklusibong panayam ng CLTV News kay dating San Ildefonso Mayor Saso Galvez, ang tagapangulo ng Bulacan Truckers Association nitong September 22, sinabi nitong walang katotohanan ang kumakalat na impormasyon. Hindi po totoo yun. Hindi po kami mga harang na truck. Ang amin pong samahan ng Bulacan Truckers ay magkikilos protesta lang para ipakita namin yung sentimento na kung dadaan man kami sa mga timbangan, dapat sana all, wag yung buhangin lang. Sana lahat na nanggagaling ng norte, timbangin. Hindi po, wala pong katotohanan na magbabarikada kami, na alam naming hindi maganda para sa ating bayan. So, mali po yung misinformation po yung lumabas sa social media na babarikada kami. Partikular na tinututulan ng asosasyon nila Galvez ang patakaran ng Department of Public Works and Highways na pagpapatupad ng 13.5 per axle na maximum limit sa mga quarry truck alinsunod sa anti-overloading law. Ayon kay Galvez, lubog pa sa utang ang mga truckers at lumiliit ang kanilang kita dahil sa mahigpit na enforcement ng naturang batas. Sana tingnan naman nila yung kinabukasan ng mga truckers. Yung mga truckers po kasi hulugan ng mga truck. Pastarlak na kumukuha ng quarry materials ang mga truckers mula sa Bulacan. Kami naman po hindi naman kami against dun sa patakaran ng DPWH. Ang gusto po lang namin kung kami po idadal sa timbangan, sana po lahat na itimbangin. Sapagkat kami po ang parang nape-personal dahil ang mga timbangan nila, nilagay pa nila sa Gimba, sa Saragosa, kasi po kaming mga truckers dito sa Bulacan, sa Kapas kumukuha ng buhangin dahil doon po walang limitasyon ng karga, hanggang kaya namin magkarga. Hindi po katulad sa ibang bayan na may limitasyon. Kaugnay naman ng paglalagay ng karagdagang weighing scale sa Saragosa, Nueva Ecija na dadaan din ng mga nanggagaling sa Tarlac. Sinabi ni Tarlac Governor Susan Yap, ito'y bahagi ng kanilang hakbang sa full implementation ng anti-overloading law. Kailangan din daw maunawaan ng mga miyembro ng Bulacan Truckers Association na hindi akma para sa mga kalsada sa bansa ang kanilang mga naglalakihang truck. They're meant for mining kasi. They're not meant for our public roads. Those big trucks, as told to me by RD De Guzman ng LTO, they're meant only for mining. Sa Pampanga, matatanda ang ipinag-utos ni Governor Dennis Delta Pineda ang modification ng mga dump box para matiyak na nakasusunod sa itinakdang anti-overloading law ang mga truck at maiwasan ang pagkawasak ng kalsada sa lalawigan. Panawagan niya sa kapwa local leader pag-aralang maigi ang implementasyon ng anti-overloading law dahil hindi sasapat ang kita ng quarry sa pagpapagawa ng mga nasirang kalsada. Advice ko sa mga ibang LGU, yung tignan natin yung mga darating na panahon. Imagine mo, yung mga truck na yan kung every 2 years, wasakan daan natin. We need to fund them, to give funds para pagawa natin. Na po pwede naman natin mapaayos natin yung mga ibang roads pa or makagawa tayo ng mga bagong daan. Ang nangyayari kasi, wawasak yung daan natin. Hindi rin worth yung kikitain mo, yung income ng probinsya doon sa wasak na daan na dinaanan nito mga truck na to. Kaya please consider ng mga ibang LGU yung concern about their roads. Dahil kung mawawasak yan, yung mga constituent nila, sila rin ang bubugbugin sa reklamo. Dinirespeto naman umano ni Pineda kung hindi paparisan ng ibang LGU ang naging hakbang ng Kapitolyo sa enforcement ng anti-overloading law. We just need to respect each other decision na kung siya tingin niya okay lang sa kanila, walang problema. Pero sa akin within the province,
implement ko pa rin yun. Nagugat ang panawagan ng full enforcement ng anti-overloading law sa Central Luzon mula sa pagkakasira ng Manila North Road at ng Candaba Viaduct na alternatibong ruta ng mga overloaded truck na nagtutungo naman sa Metro Manila. Paulo G. Santos, CLTV News. Peligro para sa mga motoristang mabaybay sa Porac-Angeles Friendship Road intersection ang ginagawang kutkot flyover na walang safety net. Pangamba ng mga motorista, baka raw sila ay mabagsakan ng kung anong materyales buhat sa itaas ng itinatayong tulay. Ang lokal na pamahalaan ng Porac lumapit na sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways upang malagyan ng karampatang safety net ang construction site. May detalye ng balita niyan si Paulo G. Santos. Isa sa pinakabalang lugar sa lungsod ng Angeles ay ang intersection ng Porac-Angeles Road at Friendship Highway. Bukod sa mga naglalakihang establishmento sa paligid nito gaya ng gas station, restaurant at mga grocery store, itinatayo rin dito ngayon ang kutkot flyover. Araw at gabi, binabaybay ito ng mga motoristang patungo ng Porac, Angeles at sa Clark Freeport. At sa pagpapatuloy ng pagtatayo ng flyover kung saan inilalagay na ang biga na siyang sasalo naman sa flooring ng tulay. Kakaibang takot ang nararamdaman ng mga bumabaybay sa naturang lugar. Kapuna-puna kasi na walang safety net na nakalagay sa construction site kaya posibleng mabagsakan na kung anumang bagay mula sa itaas ng tulay ang mga sasakyan at pedestrian. Sana bigyan nila ng ng proteksyon sa mga kuan, wala silang safety sa mga sasakyan. Lalo na po kami, araw-araw kami nandyan. Kailangan namin yung safety sa mga driver. Nakatakot kasi Sir Duman, baka biglang mabagsakan ka ng kung ano-anong mga bagay galing sa taas. Yun. Kaya ingat na lang sa mga motorista. Sana magkaroon sila ng mga safety precautions para wala namang madisgrasya. Yun nga sir, dapat pag nagbubuhos sila, nakalagay yung net para walang madisgrasya sa mga dumadaan. Sana yung dyan, nagtatrabaho, dapat mag-harness nila para din sa kanilang kalusugan o kaligtasan sa paggawa sa nila dyan ng nagtatrabaho. Para lahat safe. Para lahat sila safe. Kasi yung mga katulad, yung mga commuter, medyo naabala din. Katulad yan, wala mga harang yan sa daan na yung pangarang. Kaugnay nito, sumulat na rin si Porac Mayor Jing Capil kay Department of Public Works and Highways o DPWH District Engineer Arlene Beltran na maglagay ng safety net sa construction site nitong Miyerkules, September 21. Hiling pa ni Capil na suspindihin muna ang construction sa proyekto habang inilalagay ang safety net na magsisilbing protection naman ng mga dumadaan sa ilalim ng ginagawang tulay. Huwebes, September 22, nang daanan ng CLTV News ang naturang proyekto at dito, inabutan namin ang paglalagay na ng safety net. Samantala, sinikap na kuhanan ng panig ng CLTV News ang DPWH hinggil sa issue at sa proyekto, subalit hindi pa sila tumutugon as of 2 p.m. ng September 22. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga mag-aaral sa Central Luzon na nawagan na huwag kalimutan ang mga pang-aabuso noong martial law. Pagdukot sa 5 kalalakihan sa Balacat City, nakuna ng video ng kanilang pamilya. At 23 anyos na binata arestado dahil sa sextortion. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Nanawagan ng ilang student publication sa Central Luzon na huwag kalimutan ang mga naging pang-abuso noong martial law. Ito ay bilang pag-alala sa ika-50 anibersaryo ng deklarasyon nito noong 1972. Isa na riyan ang The Angelite ng Holy Angel University sa Angeles City na nakiisa sa DP Blast ng kanilang University Student Council. Nagpalit sila ng Facebook profile picture kung saan mababasa ang mga salitang Never Again, Never Forget at Alina Pasibayo. Nagsagawa rin ng Black Wednesday protest ang University Student Council ng Holy Angel University. Dito nagsuot ng itim na damit at nagtali ng itim na ribbon ang mga estudyante bilang pag-alala sa mga biktima ng pang-abuso sa panahon ng martial law. Isang collage naman ang pinost ng Regina mula University of the Assumption kung saan ipinakita ang pamilya Marcos maging ang ilang eksena noong People Power 1. Sa kanilang caption ay gumamit din sila ng hashtags na Never Again at Never Forget. Isang official statement naman ang inilabas ng Sinukuan Gazette mula Pampanga State Agricultural University. Dito kanilang binalikan ang 14 na taong martial law na nagresulta umano sa hindi mabilang na mga krimen, gaya ng violation of human rights at korupsyon. Hinikayat din nila ang komunidad ng kanilang universidad at ang publiko na itakwil ang naratibong isang bayani si Marcos Sr. at kanyang mga kaalyado. Sa halip ay alalahanin daw ang mga biktima ng tinawag nilang brutal na rehimen at manatiling makatotohanan sa kasalukuyang panahon. Nakuna ng video ang marahas sa pagpasok ng mga armadong individual sa isang bahay sa Barangay Dao, Mabalacat City, Pampanga na nauwi sa pagdukot sa 5 kalalakihan. Hinala ng kanilang mga kaanak, pawang mga alagad ng batas ang dumukot sa mga biktima dahil sa estilo ng kanilang pagsalakay sa bahay at mga mahabang armas sa bitbit ng mga ito. May ulat si Paulo G. Santos. Makikita sa bidyong ito ang marahang pagpasok ng 4 na lalaki sa makipot na eskinita ng Pineda Compound, Ilang-Ilang Street sa Barangay Dao, Mabalacat City, Pampanga. Kuha ang video noong madaling araw ng August 22, ang araw nang mawala ang 5 kalalakihan sa naturang lugar. Ilang sandali pa, umalingaw-ngaw na ang ingay dahil sa ginawang paggiba sa gate. Ang mga musmos na batang natutulog, nagising na lang din sila sa takot. Live mo! I-live mo! I-live mo! I-live mo! Kwento ng kaanak ni John Flores na isa sa mga nawawala, sinadya nilang iparinig sa mga armadong lalaking sumalakay sa kanilang lugar na naka-live sila sa social media. Naka-live! I-live mo! Natin sila yung dito. Bakit? Kaya mong karapatan niyo. Live mo ha! Dito, live mo. Sige, pasok. Live mo ha? Oo, naka-live yan. Matapos ang ilang sandali, pinagbantaan pa raw silang mga nasa loob ng bahay. Kabusis. Ha? Kabusis. Sino? Ayon kay Mike, hindi niya tunay na pangalan. Bago sila pasukin ng mga armadong kalalakihan, ay nakarinig na sila ng sunod-sunod na putok ng baril. May nakarinig po kami ng mga putok po na sunod-sunod. Tapos pinatay na po namin lahat yung ilaw po namin nun. Tapos after 30 minutes lang po, naririnig po namin na ginigiba na po yung gate namin. Bayolente, ganito naman isa larawan ng isa pang nakasaksi sa naturang insidente. Ayon kay Lani, hindi niya tunay na pangalan, tinangay daw ng mga armadong lalaki ang kanilang naipong pera na gagamitin sana niya sa panganganak. Pati ang laman ng kanilang e-wallet, hindi raw pinatawad. Kinuha na po sa amin, cellphone, pati nga po laman ng Gcash, walang patawad eh. Pinabukas pa sa amin.
Kinuha pati Kinuha po yung transfer nyo sa kanila? Hindi po. Kinuha po talaga nila yung cellphone. Pati SIM card po. Bali po, yung isang... Pati code ng Gcash? Kasi nga po, sabi ko papatayin daw po pag hindi ko daw po pinano yung... Kwento pa ni Lani, nagpakilalang mga pulis ang mga armadong lalaki. Paano nyo nasabing pulis? Kasi po, yung sabi po nila mga polis to. Tapos, mahaba yung baril nila. Tapos, tinutukan kami. So, ang nangyari, hindi na po kami Sa lakas daw ng paghampas ng baril ng mga lalaki ay nayupi ang bakal na pinto sa kanilang bahay. Pero ang pinakamasakit at nakakatakot daw ay nang makita niyang barilin si Flores at bitbitin palayo ang katawan nito. Sino daw yung tinamaan? Siya po, si Janjan po. Kasi po, gali po si Janjan po dito eh. So, mga 5 minutes po, narinig ko po, bigla na lang po nagkaputok. May pumutok po dito malapit. Isa putok, tapos sabay, maya-maya, sunod-sunod na po. Po, yung mga bata po na involved po, nagkaroon po ng phobia sa pagpasok po nila. Kaya po sabi ko nga po, kawawa yung mga bata kasi walang pinasok nila ng bahay. Ayon kay Lani, magkakilala ang 5 nawawala na sina John Flores, Nomer Gonzales, Alexander Yuperio, Fines Nathaniel Mendoza at isa pang nagngangalang Warly. Pero punteriya talaga umano ng mga armadong lalaki ay ang barkada nilang nagngangalang Kenneth Torres. Si Kuya po, ayun po, wala naman na po si Kuya, hindi naman na po siya nag-aano. Sabi daw po kasi, si Kuya Kenneth daw po yung talagang pakay. Ready naman po si Kuya Kenneth nang humarap po sa kanila. Kwento naman ng isa sa mga kaanak ng nawawalang si Nomer Gonzales, hindi nila kilala ang iba pang mga nawawala. Wala rin daw silang alam na dahilan para gawin ito kay Gonzales. Hindi namin kilala yun eh. Hindi ko rin kilala yun eh. Ayon naman sa isang kaanak ng nawawalang si Fines Mendoza, imposible raw na masangkot ito sa illegal na droga. Bukod kasi sa pagiging abala ni Mendoza sa trabaho bilang isang call center agent, ay bodybuilder din ito. At siya po ay matinong tao. Yung mga issue na about drugs, hindi po siya ma-involve dito dahil siya po isang bodybuilder na involved siya. Bakit nasama siya dyan? Napakabait ni Fines, na wala naman siyang atraso, wala naman siyang kaaway. It so happened na nadamay lang siya. Diskumpiyado din si Marie, hindi niya tunay na pangalan sa mabagal na aksyon ng pulisya. Anya, may mga CCTV camera pa umano na patungo sa naturang lugar na hindi pa nabubuksan ng PNP. Nag-request ako sa pulis ng Mabalacat na kunin yung CCTV doon sa isang private siya eh. Kasi isa lang yung dadaanan sa sasakyan. Pero hanggang ngayon po wala pang naibigay na CCTV. Kasi kami hindi bibigay yung CCTV eh. Dapat yung mga pulis po. Pero wala pong action. Sana po sa nangyaring ito, mabigyan naman pong pansin itong ginawang krimen, manawalang 5. Imbes na doon napupunta po lahat ang issue doon sa mga nawawalang incheck. Pero sana po, bigyan pansin ito. Samantala, tinungo ng CLTV News ang tanggapan ng Mabalacat City Police Office nitong September 21, 2022. Dito ay inabutan namin na nakikipagpulong ang bagong Chief of Police ng syudad kay Pampanga Provincial Director Colonel Alvin Consolacion, kaya hindi na kami pinaunlakan ng panayam. Pero sa aming pagtatanong kay Consolacion, sinabi niyang malabo na tauhan ng Philippine National Police ang dumukot sa 5 kalalakihang nawawala. Pagdating po doon sa operatiba po natin, paglalo dyan sa unang-una dyan sa police station ng Mabalacat, may operation sila pero ibang mga target po yung operation nila, subject ng operation nila. Alam, pagkakatanda ko, may 2 operation ng Mabalacat doon sa drugs. At ibang target, iba yung hinuli. Paliwanag ng opisyal gaano man umano kalala ang droga sa Mabalacat, walaan niya siyang alam na na-involve ang mga uniform personnel sa illegal na droga. Kahit naman nung nakaraang mga hippie pa, mahigpit sila, no? Wala naman tayong na-monitor na mga pulis na dyan sa Mabalacat na na-involve talaga sa drugs.
Sa katunayan, panay nga ang huli ng Mabalacat, isa lang Mabalacat sa may pinakamaraming huli sa illegal drugs, ano? Kasong kidnapping via conspiracy, ito raw ang isasampa sa isang maituturing na person of interest na nagngangalang Marvin Tuason. Nauna nang nakipagtransaksyon sa kaanak ng mga nawawala si Tuason at sinabi na alam niya ang kinaroroonan ng mga kalalakihan. Siya po yung kausap ni na nagsabi sa kanya na pwede siyang maging tulay para ma-release yung anak niya, no? At siya yung kakontakan ni nagbigay pa nga ng tape kung kailan ma-release at ayon sa kanya, kung kwento ni alam nung certain Marvin kung nasan yung mga nawawala. Batay daw sa case conference at profiling ng mga nawawala, napag-alaman na ilan sa kanila ay dati nang nasangkot sa illegal drug activities. Yes po, ayon po sa ating profiling, may mga record para sila sa drugs at ang pinapaalam ko lang kung yung may isang pagkakataon o oras na sila nahuli na magkakasama sila sa isang kulungan kaya sila nagkakilala. Paolo G. Santos, CLTV News. Nasa kote ng mga tauhan ng PNP Anti-Cybercrime Group ang isang graduating student na binata sa Mexico, Pampanga na inreklamo ng kanyang dating karelasyon dahil sa sextortion. Ayon sa biktima, pinagbantaan daw siya ng suspect na kanyang i-upload ang kanyang masiselang videos kung hindi ito makikipagkita sa kanya sa isang motel. Narito ang detalye ng balitang yan. Kuha ang bidyong ito ng PNP Anti-Cybercrime Group sa kanilang operasyon sa isang motel sa bayan ng Mexico, Pampanga, Martes, September 20. Makikita na tila tumatiming ang mga undercover na pulis na nakasuot pang sibilyan sa labas mismo ng kwarto ng motel. Maya-maya pa ay pinasok na ng mga otoridad ang nasabing kwarto at dito inabutan ng lalaki na suspect sa sextortion at ang kanyang dating kasintahan na biktima. Kinilala ang suspect na si Cedric John Magat, 23 anyos at residente ng San Isidro, Laug, Mexico, Pampanga. Batay sa salaysay ng biktima, nakipaghiwalay na siya sa suspect dahil na rin sa pambabastos nito sa kanya tuwing sila ay magka-video call. Nanliliit na raw ang biktima sa mga pinapagawa ni Magat tuwing sila ay magka-virtual sex gaya na lamang ng pamimilit nito sa dalaga na magpasok ng sipilyo sa kanyang ari habang nakarecord ang video. Nagdesisyong magsumbong sa mga otoridad ang biktima matapos siyang pagbantaan ni Magat na ipagkakalat niya ang kanyang masiselang video sa social media kung hindi ito makikipagkita. Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Article 286 o Grave Coercion, RA 9262 at RA 9995. Arlen Salonga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Laos Group of Companies pinasalamatan ang kanilang bank partners. World-class customer service, asahan na magpapatuloy. 20 kabataan napiling finalists sa mga huwarang mag-aaral ng Gitnang Luzon 2022. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
At nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Isang luncheon ang hinost ng Laos Group of Companies para sa kanilang mga bank partners nitong Miyerkules, September 21. Paraan daw ito ng pagbibigay pasalamat ng LGC sa kanilang mga katuwang sa pagbibigay ng world-class customer service sa kanilang mga kliyente. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. Matapos ang 2 taon na pagpapaliban buhat ng pandemya, muling idinaos ng Laos Group of Companies ang Let's Celebrate Train nitong Miyerkules, September 21, 2022. Ang Let's Celebrate Train na nasa ika-4 na edisyon ay isang programa na sinimulan ng yumaong Laos Group of Companies founder na si Levi P. Laos. Paraan ito ng kumpanya upang pasalamatan at bigyang pagpapahalaga ang kanilang mga bank partners mula Northern at Central Luzon. We celebrated Bankers Day to show our warmest and sincerest thankful or gratitude to our bank partners. They are supporting Laos Auto Group through all out the year, pre-pandemic, during pandemic, and up to this day. They are very, very supportive to us. Layon din na naturang luncheon na higit na paigtingin ang partnership ng Laos Group sa mga bangko na kanilang katuwang sa paghahatid ng world-class customer service sa mga kliyente. We all know naman na every Filipino's dream is to own his own car and his own house. So si Laos Group, together with our bank partners, we share a goal of helping make this dream of the Filipino come true, yung owning a car. So that's how important yung partnership namin with the banks. This event is actually for our bank partners, because we truly value yung support nila sa Laos Group. So this event we made for them. It's the first time face-to-face after the last Celebrate Train 3.0, which was way back August 2019, if I'm not mistaken. Tiniyak naman ng mga bank partners ang patuloy na pakikipagtulungan sa Laos Group para makaagapay ng sino mang magnanais magkaroon ng sariling sasakyan. Nagpasalamat din sila sa Laos Group dahil sa walang sawang suporta nito sa kanila sa kabila ng pandemya. On behalf of Maybank, I need to thank Laos Group for giving us the opportunity to work together as a business partner. And Laos Group is one of the biggest group in the Philippines. And I'm sure we are going to be able to work together moving forward to greater height with more business from Laos, and we will support Laos with the banking needs that Laos Group need. Samantala, hindi umano matatapos ang pasasalamat ng Laos Group of Companies sa lahat ng mga naging instrumento upang maibigay ang mahusay na serbisyo para sa mga Pilipino. So we thank our bank partners for supporting the Laos Group. So we also thank them for gracing us in this event. JM De Jesus, CLTV News. Inilabas na ng 10 outstanding students of the Philippines Region 3 Alumni Community of Heroes ang 20 kabataang napili bilang finalist ng mga huwarang mag-aaral ng Luzon nitong nakarang Lunes, September 20. Kabilang dito ang mga estudyanteng nagsipagtapos mula sa iba't ibang higher educational institutions sa rehiyon. Sila ay sina Arvin Kerry Agorto ng Pampanga State Agricultural University, Aris Atencio at Axel Rome Flores ng Tomas del Rosario College, Jensen Nino Baking, Francis Jasper Hontanosas, Renmel Joseph Purisima, Percival Roncal Jr., Carl Patrick Taguberry, at John Lyndon Sanchez ng Don Honorio Ventura State University, RG Bulanade at Christian J. Porsungkulan ng Bulacan Agricultural State College, Abelardo Cortez Jr. ng Holy Angel University, Alaika Cruz at Brian Jacob Adrian Reyes ng Baliwag University, Rona Micaela de la Torre ng Bataan Peninsula State University,
Bianca K. Israel ng President Ramon Magsaysay State University, Eliezer Javier ng Bataan Peninsula State University Dinalupihan Campus, Junrin Pontanilla ng Tarlac Agricultural University, Catherine Sadi ng Colegio de Sebastian, at Van Alfred Villanueva ng Maritime Academy of Asia and the Pacific. Nagsimula ang pagsusumite ng aplikasyon noong July 4 at natapos noong August 16. Ang mga huwarang mag-aaral ng Gitnang Luzon ay isang independent awards program at hindi bahagi ng 10 outstanding students of the Philippines. At sa ng mga balitang nakalat ng CLTV News nitong nakarang linggo. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Para naman sa Twitter at CLTV36. Sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming